Pasok kami te, okay lang? Sige lang po, hindi pa nga nakalimutin. Lakas kami. Ate, good morning. Ito bahay nila, mga kaibigan. Ano boy? Anak mo yan boy? Hindi po. Ilan po anak mo te? Ha? Pangalan? Ilang anak niyo? Ito, anak niyo pang ilan to? Ano po? Pang-apat. Nagtatrabaho po siya. Dati yung wala pa akong baby sa minimum. Ah. Ang asawa niyo? Hindi na po, late po nung kain namin. Anong trabaho ng asawa Oo niyo? nga po yung lit ng bahay nyo, no? Sobrang lit ng bahay nyo. Ha? Nagawa Ano trabaho niyo? all araw. Garden, ganon? Ano lang po, pinapapaano sa kanya. At least meron po kahit pa paano. Sobrang lit ng bahay ni Bibi ah. Ano pangalan mo Bibi? Pang ilan to ate? Apat. Ano pangalan mo Bibi? Ano pangalan mo Bibi? Ganda oh. Ano Hindi? po? Elaine? Ano pangalan be? Pangalan mo, Bibi. Ilang taong ka na Be? 5. 5 years na. Hmm. Ganda ni Elaine na. Ang buhok niya, kulay tanso na. Mistisa. Mistisa. Ay, anak mo yun, baby mo yun, te. Ay, yung 9 months. Ah, guwapo ah, bilog ah. Panganay mo yun. pasok ka rito boy. Panganay ko po, 18 na. Pasok ka rito boy. Para makita Saan kayo. po? Sa trabaho. Ah, batis nakakatulong na. Ba anak mo yan te? May asawa na, wala pa. Nakakatulong na sa Anak ka ni ate? inyo. Ah, okay. Pasok ka dito. So, Para makuha ka ng video dito. ate, pagpasensya mo na tong abot namin ha. Dali, para makuha ka ng video. Konti lang to pero kahit pa paano makaka. Eto ate, salamat. Yan, ate, pasensya ka na ate ha. Salamat ah. Oo. Sura na tak. Pinakpamin na ano na Hindi po na. So ito lang talaga yung bahay nyo. Tingnan ko ate. Yan, tingnan mo. At least maayos ka na. Maayos. Umulan yan ito, yung daming shower niyan. Daming shower. Tabi-tabi mo na. Eh paano yan pagka natulog ka? Patigilin mo na yung ano, bago mga ano. Kaya nga po, merong ganito yun. Ano pangalan niyo te? Ang pangalan nyo, te? Amina po. Amina Damayo. Damayo. Upo ka, te. Ilan ang anak niyo te? 5. 5 po. Ilan po yung taon ng panganay? Ano, 18 po. Yung bunso niyo po. Pa? Yung bunso ilang taon na? Ano po, ano yan, 9 months. 9 months, tsaka yung 18 yung panganay. Ito 5, saka 8, saka 12. Oo. 12 yung kuya niya. Kinder, grade 2. Ako mo yung ano. Kamusta naman po mamumuhay nyo dito? Nakita lang namin kayo dito eh. Kasi sabi ko parang maraming bahay dun sa baba. Kamusta naman po pamumuhay nyo dito? Okay lang po. Paano, nakakaraos sa araw-araw. Si kuya hindi nawawala ng trabaho. Hindi, naano po yun nung lockdown, alternate po sila. Oo. Sa isang linggo, 3 beses lang. Palit-palitan kasi marami sila. Para makapasok kami ng bigat. So yung kinikita ni kuya, okay naman. Okay naman po, minsan nga po eh. Tapos pa, abonado pa daw ka. Kamunado pa. Oo, kung ano. Kasi doon namin kinukuha lahat po eh. Magkano lang sahod niya. Magkano po ba sinasabi ni kuya? 15 lang. 415. Tapos lahat, bili namin. Tubig. Kasi wala kami sariling tubig. Oo, walang sariling tubig. Ilaw. Yun po, binabayaran. Ano pangalan ni bunso? John Lander. Nilanda. Ay si ate. Si kuya, ano pangalan ni kuya? John Aljun. Ronaldon. Ito naman napasyan kami dito kahit pa paano. Ayan po, Dito walang yan sila, magkapatid kasi. walang pampers si bunso. Nalatagan ko lang na sa Anak nyo rin po ito. sa ano po yun, sa ano nila, anak ng tita nila. Hali magpinsan sila. Mag-anak po lahat dito eh. Mag-anak ko sa lahat. Kumusta mag-anak kayo? Yun doon sa mag-anak nyo rin po. Yan sila, mag-anak.
Yan yung pati dyan sa kabila. Ang asawa ni Marilyn, tito niya. Nauntog ka na. Yan ang asawa ko, matangkad ang asawa. Madalas nauntog yan po eh. Oo. Mga trapal pala to, no, na pinagpatong-patong. Nagpatong-patong. Hindi po pwede magpaano ng bahay dito kasi ano lang po eh. Napatira lang kami ng libre. Kasi pag mabongga yung bahay, malalaki yung buwis ng babayaran may-ari. So pinatira, may nagmagandang loob sa inyo na patirahin kayo dito. Bait nga po eh. Oo, tapos, ganito lang talaga. Pero siyempre, kahit sa paano, dapat medyo maayos-ayos yung hindi tumutulo para pagka, kagayin mga nakakarang araw, malakas ang ulan. Dito po ang lakas ng ulan. Diba? Pag tumulo, di wala na kayong masilungan. Diba? So, yun nga. So, mga kalabliers, ito yung kanilang bahay. So, patira lang sa kanila ito. Nung bagyo nga eh, tuklap to eh. Natanggal ng bagyo. Doon kami pumunta sa Kila Marilyn Trio. Kasi wala nang lugo. Ayaw niya, di ikaw na lang. So gano'n, bali, pag bagyo, yun talaga, kailangan talaga. Tuklap yan. Oo, wag, baka mahulog yung pati. So yun mga kalabliers, bali, ito yung kanilang bahay nila ate, meron siyang 5 anak. So ayan, may baby pa siya. So, yan, dito lang si ate, so si kuya nagtatrabaho, hindi naman kalakihan yung kinikita. Oh, baka kalakihan yung kinikita niya. Oh, yan po kanilang sitwasyon. Ito mga anak po ninyo to. Hindi po. Sa may kapitbahay. Pinsan nila yan. Pinsan, kapitbahay, anak ng kapitbahay. Hindi nga pangitan. Oh, lupa pala itong sa ano niya, no? Lupa. Lupa, ano? Bibi, kumakain ka ba Jollibee? Bye-bye. Bye. Takip yung pototoy. Ayan, kanilang sitwasyon. Tatlo nga tong estudyante ko eh. Module Tatlo? lahat yan. Paano po yan? Di ba nag-aaral? Module. Yung ano yan, yung internet hindi kayo no? Hindi Module. po, module lang po. Kasi wala kami cellphone. Wala kayong cellphone. Oo, kaya nga sa mga bata. No? Ngayon, nagmo-module pa rin sila. Kasi, Module yan. Ako taga-kuha, balik ko. saan sila nagmo-module? Dito lang po sa bahay. Wala pa kayong cellphone para sa mga bata nag-aaral. Wala po Module kayong lang talaga. Oo. Kinausap ko naman yung teacher na wala akong cellphone eh. Okay naman. pumayag naman po. Mabuti naman po pala. Buti hindi kayo binigyan ng baka cellphone. bumagsak ang bubong, bebe. Ate, Bagsak. buti hindi kayo binigyan ng cellphone ni teacher. Baka bumaksak, be, pag nilambitinan mo, be. Parang feeling ko kasi, pagka hinawakan mo tong kanilang bubong, parang feeling ko babagsak eh. Isang bagyo na lang nga to eh. Pati yan na. Pati ito po. Class din yan. Lahat. Damay. At least Anong meron pong magandang loob na nakatira kayo sa bahay. Bait din may-ari. Anong probinsya nyo, te? Po? Anong probinsya nyo? Mindanao po ako. Mindanao po kayo galing. Mindanao. Si kuya, alternate pumapasok. Internet. Sobrang hirap ng buhay, no? Hirap talaga ng buhay. Tsaga-tsaga po. Mabait din yung amo nila. Kahit pa paano sila. Di mabuti po pala, gano'n, no? So, isang compound kayo dito na puro Tagal na rin ako rito. Ilang taon na po kayo nakatira dito? Sa mga 15 na ako. 15 years? Ilang taon na po ba sila? 2007 ako dumating dito eh. Ilang taon na po ba sila? Ano po? 38. 38. So, 38 na kayo, 15 years. So, mga 13 years old kayo napunta rito? Hindi po. 26. 26. Okay. Ayan po yung kanilang lababo. Oo, yan. Ito po yung lutuan Ito yung nila. lutuan nyo. Kahoy po. Uling po yung kanilang lutuan. Uling po, uling. Yan. Kami uling. Uling po. Yan, ito po. Pero alam niyo, yung iba nga Ayun, mga nakatira sa plato kalsada. nila. Kahit pa paano maswerte pa rin. Kasi Ayan po, yan yung kahit pa kanilang paano may kwarto. masisilungan, may masisilungan kayo. Dito po yung mga ibang Pinapaano ng na nga po tubig. kami Ito po. dito eh. Kasi kailangan na ng may-ari eh. Yung Wala tubig. kami Yan. malipatan eh. Hintay lang kami aalis. Kami lahat. Lahat kayo. Kasi kailangan ko. Gagamitin na nila. Ay, bebe. Yung lupa. Ano ulit pangalan mo, be? Sana patayuan kayo ng may-ari na maliit Yung palaya mo, be? bahay. Sana patayuan kayo ng may-ari na maliliit na bahay para at least. Kasi di ba wala kayong mapuntahan na lugar eh.
Ang ganda ng mga pilikmata niyo, ang haba. Ito lang. Yan sila dalawa yan lang sila Oo, ang haba. Ginugupit mo yan, te? Hindi. Na maliit. Oh. Ang taba ni Bunso, oh. Ano gatas ni Bunso? Sa akin. Breastfeed, kaya naman pala eh. Oh. Kaya naman pala mataba eh. Breastfeed eh. Oh. Makita yung kanyang ano. Hanggang takip. Takip. Oh. So, yan po mga kalabrios. Bali, ito po si ate. Ano po ulit? Amina po. Ate Amina. So, may mga 5 anak siya. So, ito yung 4 na makakikita nyo dyan. So, ito kanila yung sitwasyon ng bahay nila, ng buhay nila. So, ayan po. So, makikita nyo na ganito yung sitwasyon. So, marami talaga naghihirap, marami talaga kailangan tulungan. So, tayo, kung ano lang po yung kaya natin, yun lang maitutulong po muna natin. So, yun po mga ka-loveliers. Shoutout nga po pala kay Ma'am Jojo from Tokyo, Japan. Mr. Raketera, si Chris Ulo, si Michael Barnes, Jun Graho, hello po. Sa mga lahat ng subscriber ko. Ma'am Flora. Si Ma'am Flora Verances, hello po. Si Tang Vlog, hello. Mang Sitang Vlog. Oo, yun. Mang Sitang Vlog. So, yun po. Maraming salamat po. Please subscribe and share my channel. Like and share my channel. Love yours vlog. Bye-bye, te. Bye-bye. Salamat. Bye-bye, te. Bye-bye. Bye-bye, Bibi. Bibi, bye-bye, Bibi. Bye-bye. Bye-bye. Bibi. Ikaw, Bibi, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, ikaw, Bibi, bye-bye. Bye-bye, Bibi. Dito, harap dito, Bibi. Harap Say dito, Bibi. salamat. Mayayain si Bibi. Wala mais na yung book ng Bibi. Patabing dagat na katira eh. Timber na to sa akin. Sige po, salamat po. Good Salamat morning po po. at magandang araw po sa inyo lahat. Salamat.